welcome sa YouTube channel, First Maria's Farmers Vlogs. Andito ako guys sa tabi ng kalsada kasi naghihintay po ako ng jeep. Papunta ako sa TESDA. So, may gagawin po ako doon. So, yan ang tagal ng jeep guys. Kanina pa ako naghihintay. Ang tagal. Dito ako sa TESDA. Andito ang aking magaganda classmate. Vlog pala dito. Ay, pa-shout out. So ito yung aming Vice President. Ito yung aking aming President. Andito po ako guys sa TESDA kasi po distribution ng toolkit po ngayon. So, ngayon po magre-receive ako ng toolkit. Okay ng makina? Hello, thank you. Nakuha ko ng akin. Wala akong parang padi. Yeah. Receive na ni Inday, vlogger. Thank you, Rez. Oh, welcome. So ito na guys, yung nakuha kong toolkit. My portable sewing machine. So ayan. Hello guys, so andito na po ako guys sa bahay. Galing po ako sa TESDA kanina. Kakauwi ko lang po. Kasi kumuha po ako ng toolkit namin. Nag-distribution po kasi ng toolkit sa TESDA kanina. So, dati po kasi guys, nag-aral po kasi ako or nag-training ng 3 buwan sa dressmaking and situ. So, ngayon po, andito na po yung toolkit namin after 2 years kasi po na-delay. Ito na po siya guys. Andito naman po yung description niya kung ano ang laman nito. Pero hindi ko pa po nakikita. So ngayon, i-unbox na natin. Titingnan na natin kung ano ang laman. Pero andito na po yung description kung ano ang mga laman nito. Portable sewing machine, fabric cutter shears, plastic roller, French curve, tailor square, LS square, flat iron. So sabi ng aming mga trainer doon, maganda daw po yung aming toolkit na bigay nila sa amin. So, yan po guys. I-unbox na natin. Tadaan! Ito na yung laman. Wow! Yan! Yan! Wow! Sewing machine. Oh, ito guys, oh. Mamaya na yan. Ito yung, wow, my, cutting shears. Ganda. At saka ito yung, wow,
ito yung flat iron. 3D flat iron. Wow, ang ganda guys. Ganda. Nakaano pa siya oh. ICC. So, ayan po guys, ang aking na-receive na toolkit galing sa TESDA. Ang ganda po. Thank you, TESDA, at sa aming mga trainer, Ma'am Indy, at saka po kay Ma'am Lawrence. Maraming salamat po sa inyo. Ito pa po, titingnan natin. Wow, pink! Wow! Wow! Portable sewing machine! Magkakapanahin na ako, guys! Wow! Yun! Cute! Cute ng kulay! So, ito po ang aking nakuha, toolkit. Galing TESDA. Nag-training po kasi ako, guys, ng dressmaking in C2. So, ito po. So, maraming salamat po, TESDA SNAS, sa aming toolkit. Portable sewing machine, flat iron, at saka pa po itong cutting shears. And ito na French curve. Ang ganda, oh. Thank you guys for watching. Makakapanahin na po ang Dress Marias.